Hello, math enthusiast! Welcome again sa ating YouTube channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. For today's video, ang topic natin is about analyzing the effects of H and K on its graph. Okay, once kasi nagbago yung H or nagbago yung K, may epekto to doon sa mismong graph niya. Now, paano natin ma-identify or malalaman yung effect nun? So, let's see. Let's discuss. Okay? Now, tingnan natin sa pag-graph natin kung makikita natin dun yung effect. Okay? So, i-graph natin itong mga given quadratic function natin dito. Then, saka natin i-identify kung ano ba yung nagbago based dun sa graph. Ngayon, dun sa lesson natin or dun sa discussion natin sa part 1 and part 2 ng graphing of quadratic function, tinuruan ko kayo kung paano ba mas mabilis mag-graph using table of values. Kasi para alam nyo yung mismong points na pupuntahan nyo as you graph. Okay? So, diba, if you will remember, ang una kong ina-identify ay yung value ni H and K natin. Okay? Tapos, based dun sa H and K, saka pa lang natin i-identify yung iba pa or yung 4 remaining points. Okay? So, dito, hanapin muna natin yung H and K. So, tandaan nyo, mga anak, na kapag wala kayong B or second term natin dito, automatic ang H natin will be 0. Why? Diba? Ang formula natin sa H is negative B over 2A. Tama? Pero since ang meron lang tayo dito ay A, it means wala tayong B, which will makes our H 0. Okay, naintindihan kung bakit siya naging 0? Kasi wala kayong B. 'Di ba? Meron tayo yung ano natin, quadratic function natin is ax squared plus bx plus c. Since wala tayong B, 0 siya. So, pag ito ay naging 0 over this one, 0 na siya. Kaya ang h natin ay 0. Now, para hindi na tayo mahirapan humanap ng K, etong 0 na to can be just substituted dito. Tapos kung ano yung makukuha nyong value dito, yun na yung K natin. Kasi yun yung Y natin. Ayan o, Y. So, kung ang X natin ay magiging 0, eto 0 squared is 0 times 2 is 0. So, our HK is 0, 0. Okay, since nasa gitna siya, remember ba, kukunin natin yung points, consecutive numbers, sa kaliwa ni 0 at sa kanan ni 0. So, we have here 0, 1, and then 2. Sa kaliwa niya, we have 0, negative 1, negative 2. Sunod-sunod lang ha, para hindi tayo mahirapan. Now, since mirroring naman yan, kasi axis of symmetry dito, kung ano yung values dito, yun na rin yung ilalagay natin dito. Okay, do we have to show yung solution ba? O sige, show muna natin yung solution ha. So, when x is equal to 1, we substitute here ha. So, magiging y is equal to 2x squared. So, that will be 2 times 1 squared. Kaya magiging 2 times 1 times 1 is 1. So, 2 times 1 is 2. So, when x is 1, your y is 2. Oh, why is it 4 kaya nakalagay dito? Wait. So, we have there 2. Okay? Now, what if when x is 2? So, when x is equal to 2, you have there y is equal to 2 times 2 squared. Okay? Kasi papalitan mo ng x ng 2 naman. So, 2 times 2 is 4 times 2 is 8. So, when x is 2, your y is 8. Tapos, mirroring lang. Huwag kayong magkakabaliktad na yung 8 yun nandito, tapos yung 2 yun nandito, ha? Dapat symmetrical sila. Kung ano yung nakita mo dito, yun din yung makikita mo sa kabila. Kung ano yung makikita mo dito, yun din yung makikita mo sa kabila. Symmetrical dapat sila. Okay, now, we can graph. Ayan na yun. Pwede na tayong mag-graph. So, we use, sige, in graphing this, we use, hindi, black na lang. Mamaya na lang yung ibang kulay. Kasi yung ginamit nating pang-solve dito ay black. So, we have there 0, 0. So, asan bang 0, 0? Eto. Okay, next to 0, 0, okay na siya. 1, 2. When x is 1, y is 2. So, eto yun. 1, and then 1, 2, 2. So, check na to.
When x is 2, y is 8. So, 0, 1, 2. And then you go to 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, this is it. Okay, now, sa kabila naman, when x is negative 1, your y is 2. So, negative 1, 2. Okay, when x is negative 2, your y is 8. So, this is negative 2 going to 8. So, dito natin i-compare lahat ng ating graph. Okay, kasi dito tayo nagsimula. So, tandaan ang pasma ni ma'am ha. Huwag intindihin, kayo na mag-ayos. Kasi pasmado, saka mahirap magsulat sa computer. Okay, so yan na yung ating first graph. Ito yung magiging basis ng effect natin, ha? Dito natin siya i-compare. Okay, maayos naman, no? Okay, next. When y is equals to 2x squared minus 2, so nagkaroon ka ng k, which is negative 2. Ano kaya yung magiging effect niya kay 2x squared? Okay, hanapin natin yung h. Ano ang h dito? Tingnan nyo, eto A, wala ka pa ring B, meron kang C. So, ang A mo ay 2, ang B mo ay 0 pa rin, at ang C mo ay negative 2. Which means, dahil ang B mo ay 0 pa rin, ang H mo magiging 0 pa rin. Okay? Now, 0 pa rin ba yung magiging Y mo? No, kasi ito, iba na yung function mo. Ibig sabihin, dito mo na siya isa-substitute. Okay? Kaya ba? O, sige, try natin na. Ito, para mahanap natin yung k or yung value ni y, i-substitute natin dito. So, magiging 2 times 0 squared minus 2. 0 squared is 0 times 2 is 0 minus 2, so negative 2. So, when x is 0, your value is negative 2. Okay, ayan na. Meron na tayong axis of symmetry. Now, we go identifying kung ano man yung mga nasa kanan ni x at nasa kanan ni 0 at nasa kaliwa ni 0. Since 0 to, we have 1 and then 2. We have here negative 1 and then negative 2. And then, we find the values of y. Okay? Sige, dito ko na lang ilalagay ha. When x is 1. So, ito na yung gagamitin natin. So, when x is 1, we have there y is equal to, sulat ko muna ha. Okay, 2x squared minus 2 ha. So, 2 times 1 squared minus 2. So, we have here 1 squared. 1 squared is, how many? 1 times 2 is, ilan? 2. Minus 2, 0. So, when 1 is, when x is 1, your, y is 0. Okay. Tingnan nyo yung nangyari, ha? I-compare natin siya. Kanina, yung axis of symmetry natin from 0, dahil nagkaroon ng negative 2, anong nangyari sa kanya? Nagbawas tayo ng negative 2. O nagbawas tayo ng 2 kay 0, kaya naging negative 2. Okay? Now, i-check naman natin dito. Kanina 2 siya, pero dahil nagkaroon ako ng negative 2 dito, nag-minus ako ng 2, ano nangyari? Naging 0. Nakita niyo yung relationship? Ano kaya mangyayari dito? Kay 8. Kung dito natin gagawin siya, si 8 magiging 6. Tignan nga natin kung magiging 6, kung tama yung naging realization natin, yung pagkaka-analyze natin. So, when x is equal to 2, you will have y is equal to 2x squared minus 2. So, 2 times 2 squared minus 2. 2 times 2, 4 times 2, 8. Minus 2 equals 6. So, tama. No, di ba? Kapag ito lang siya, at nag-minus ka ng 2, yung mga y mo sa original, nagbabawas ka ng 2 din. Okay? So, since mirroring lang naman to, 0 and then 6. Now, ano kayang mangyayari sa graph natin? Let's see. So, we have here 0 and then negative 2. So, when x is 0, you have negative 2. Okay? Now, when x is 1, check na to. When x is 1, your y is 0. So, 1 and then 0. So, check na rin to. So, when x is 2, you have 6. So, 2
And then, you have 6. Okay, when you have negative 1, you have 0 din. Kasi mirroring sila. And then, when you have negative 2, you have 6 also. Okay, asan siya? Ayan. So, if we will graph this one, ayan na si pasmadong kamay ni ma'am. O, syempre, kung kayo mag-graph niyan, dapat mas maayos kasi sa papel kayo. Ay. At dapat matamaan nila, matamaan yung mga points, ha? O, ayusin ko na lang. I-harden, i-solid ko na lang yung points. Okay, ayan. Okay, so ano nangyari sa graph? Yung graph ay nag-shift 2 units downward. So, i-explain natin dito para hindi na kayo mahirapan mamaya dun sa explanation. Kasi alam ko, gagawa kayo ng explanation. So, ang gagawin natin dito when 2x squared becomes, okay, y is equal to 2x squared minus 2. Siyempre, kayo, depende sa given nyo, ha? Yun yung ilalagay nyo. Huwag nyo itong kokopyohin, ha? So, the graph, ano nangyari sa graph? Shifts, how many units? Ilan units yung ibinaba niya? Tingnan nyo dito, ilang units? 1, 2, kasi 2 yun, di ba? Negative 2. So, dahil negative, pababa, tapos 2, 2. So, the graph shifts 2 units downward. Okay? 2 units downward. Ngayon, kung ito ay negative 3, di 3 units. Kung ito ay negative 4, di 4 units. Pero, dahil negative yan, downward siya. Okay? Now, next. Eto naman, paano naman pag ito? Anong napapansin nyo? Anong napapansin nyo? Plus 2 to. So, kung plus 2 yan, anong naiisip nyo? Kung kanina nag-minus tayo ng 2, ngayon mag-a-add naman tayo ng 2. O, sige, ano ulit ang h natin dito? Since wala ulit tayong b, ang h natin ay 0. Correct. Tapos, ano yung k natin? So, yung y natin, substituting dito yan. So, 2 times 0 squared plus 2. You will have here 0 times 0 is 0 times 2 is 0 plus 2, 2. Nagets nyo ha kung bakit lagi tayong 0 dito kasi wala tayong value ni B. Kahit hanapin nyo si B dyan, walang value dyan si B. Tapos, ang y natin is 2. Or simply, eto lang yun kasi magzi-0 lang naman. Parang kanina, di ba? 0 tas negative 2. Ayan siya. Ito 0 din siya, so positive 2. Ibig sabihin, from 0, dahil nag-plus tayo ng 2, magdadagdag tayo ng 2 sa mga value ng y natin. Okay, so 0, same pa rin tayo dito, 1, 2, negative 1, negative 2. So, kung ito ay 2, 0 to 2, ito magiging 2 to 4. Correct. Okay, next. Ito, from 8, nag-add ka ng 2, magiging 10. Kailangan ko pa bang ipakita? Do I have to? O, i-erase ko to mamaya dito ha, pero ipapakita ko lang paano nangyari to. So, magiging, sige lang, para alam nyo lang, y is equal to 2x squared plus 2. Now, when x is equals to 1, so, we have 2 times 1 squared plus 2. 1 times 1 is 1 times 2 is 2 plus 2, 4. So, check siya. So, obviously, check na rin to ha, kahit hindi ko napatunayan kasi dyan pa lang napatunayan ko na. So, mirroring ulit tayo. This is a 4 and this is 10. And then, we graph. Okay, we use color blue naman. Saan na kaya papunta ang graph natin? Okay. So, kung 0 daw tayo, ang ating y ay 2. So, from 0, papanik tayo ng 2. Okay? Pag 1 daw, 4. So, 1, tapos papunta kay 4. Okay? Pag 2 daw, 2, 10 tayo. So, this is it. Okay? Now, dito, pag negative 1, 4. Okay, pag 2 daw, pag negative 2 daw, 10. Okay, and then we graph. Galingan nyo sa pag-graph. Dapat hindi sila masyadong nag-aano ha, nag-overlap.
Okay. O, ayan. Anong mapapansin mo? From here, nag-shift siya. Dahil positive to, nag-shift siya upward ng 2 units. So, paano nyo i-explain yan? When 2x squared becomes y is equal to 2x squared minus 2, the graph shifts 2 units downward. Now, kapag naman pag naging ano naman siya, when it becomes, ituloy ko na, kayo na lang mag-English dyan. Galingan nyo sa English na dyan. When it becomes 2x squared or y is equal to 2x squared plus 2, the graph, okay, shifts, how many? 2 units, ano naman siya? Upward. Okay? Ay, lagay natin while naman dito. While, when 2x squared becomes y is equal to 2x squared minus 2, the graph shifts 2 units downward. While when it becomes y is equal to 2x squared plus 2, the graph shifts 2 units upward. So, ayan, nakikita nyo na yung shifting, di ba? O, so, paano naman pag ganito? Okay, so paano natin i-identify yung h nito? Kapag vertex form natin, di ba, alam natin na y is equal to a x minus h, k plus k. So, ma-identify natin yung h dito. Ano yung h natin dito? So, this is x minus h. So, ang h natin dyan ay 2. Okay? Ano ang k natin? 1. Nagets ba? Ito yung form natin. So, dito pa lang ma-identify na natin ang h. Ulit ha, tingnan nyo. X yun. Minus h is 2. So, 2 siya. Plus k. So, ang k natin ay 1. Okay, now we get the values here. So, 2, lahat ng nasa kanan ni 2 ay ilan? 3, and then 4. Lahat ng nasa kaliwa niya ay 1 and 0. And then we substitute. Okay, when x is 3, lagay ko dito na lang. When x is 3, when x is equal to 3, we have here y is equal to 2 times 3 minus 2 squared plus 1. So, magiging 3 minus 2, 1. Eh, naka-squared siya. 1 pa rin. Times 2, 2. Plus 1, 3. So, you have here 3. So, when x is 3, y is 3. Okay, now, paano naman pag 4? When x is equal to 4, y is equal to 2 times, so, yung x natin, magiging 4 na. 4 minus 2 squared plus 1. Okay? So, anong mangyayari? 4 minus 2 is 2 squared 4 times 2, 8 plus 1, 9. Nagets? 4 minus 2 is 2. I-squared mo siya, kaya magiging 4 times 2. 4 times 2 is 8 plus 1 is 9. Okay, so this is, kaya pa ba? 9. Okay, dahil mirroring lang to, ito ay 3, ito ngayon ay 9. Ano ngayon ang mangyayari sa graph natin? Ha? Tignan nyo, ano kayang mangyayari? So, let's see. Wait, ibang color naman. Color yellow. Okay. So, when x is 2, so when x is 2, y is 1. Hanapin ko siya. So, eto si 2, ang y daw natin ay 1. So, tingnan nyo. From here, nag-shift siya pa kanan. Okay? Nag-shift siya pa kanan. Kasi ang h natin, kung mapapansin nyo, ay positive 2. Diba? Ang h natin ay positive 2, kaya nag-move siya pa kanan. Tapos, pumanik siya, dahil ang k natin ay positive 1, pumanik siya ng isa. From here, tignan mo ha, ulitin ko ha. Ito, yung original natin, nag-shift siya ng isa, dalawa, na pa-right. And then, pumanik siya ng isa, pa-upward. Yun yung nangyari. So, next, when 3, it's 3. So, when we have 3, and then 1, 2, 3. Nandito na siya. Okay. Now, when we have 4, we have 9. So, 4. When x is 4, when x is 4, nakikita pa ba? Naku, hindi na makikita yan dito kasi may nakaharang. Tignan nyo na lang ha. When x is 4, we have 9.
4, 9. Okay, now when x, baba ko, when x is 1, you have 3. So, when x is 1, ito yung 1, tapos 3. Okay, and then when x is 0, you have 9. When x is 0, you have 9. And then we graph. Galingan mag-connect. So, pag nag-graph kayo, iba't ibang kulay ng ballpen or crayons yung gamitin nyo, ha? So, ano nangyari? Nag-shift ng 2 beses pa kanan at 1 beses pataas. So, anong nangyari? When the function, okay, becomes 2x squared or y is equal to 2x squared, 2 times, sorry, next side. Kita ba yung color, natin, yellow? Palitan ko na para hindi kayo mahirapan. Black na lang. So, we have here, becomes y is equal to 2 times x minus 2 squared plus 1. Okay, the graph shifts 2 units to the right. Siyempre, kung 3 ito, 3 units. Kung 4 ito, 4 units, ha? Kung 5, 5 units. Depende sa age, no? To the right and 1 unit upward. Okay, kasi positive to. So, upward talaga siya. Ngayon, kung ito ay 2, ay di syempre 2 units upward siya, ha? Baka mali-mali kayo sa explanation nyo. Okay, so that's what happened here. Now, paano pag ito na? Okay? So, simple lang, ganun lang ulit. So, black na ulit yung gagamitin ko, ha? So, ang H naman natin dito, tingnan nyo, ang H naman natin dito ay, baguhin natin. Ang H natin, gawin natin, wait lang. Gusto ko maiba to, sorry, wait. Kasi nag-negative 2 na tayo kanina eh. So, gawin naman natin tong plus. Okay? O, ano ngayon ang magiging H natin dyan? So, ayaw na. Ay. Wait. Okay. O, ano ang H natin dyan? Kung kanina ang H natin ay positive 2, ngayon, ano yung H natin? Negative 2. Bakit siya negative 2, ha? Baka sabihin nyo, ma'am, positive yan, no? Tandaan natin ang formula natin ay x minus h. So, ibig sabihin, para maging positive to, dapat yung h nyo negative. So, dahil ito ay positive, ibig sabihin, negative yung h nyo. Nagets nyo? Ulit natin, ha. Ang formula lang natin kasi ay x minus h. So, magiging plus lang to kapag ang nilagay nung h ay negative. Kasi negative times negative, magiging positive. Which will mean na kung ito ay naging positive, kaya siya naging positive, minultiply kasi natin yung negative na h dun sa minus sign. Kaya negative to siya. Okay? Kaya dito kanina, positive to siya kasi, bakit? Dahil minus siya, dahil wala naman siyang sign, positive siya, nanatili siyang minus. Ito, hindi siya mananatiling minus kasi nga negative yung naging symbol natin for H. Sana naintindihan yun, ha? Okay, ano ngayon ang magiging magiging y natin or magiging k natin? Since this is negative 2, pag nilalagay natin siya dito, so magiging, when x is negative 2, dito ko na lang ilalagay, ha, 2 times negative 2 plus 2 squared minus 1. So, y, when x is negative 2, so magiging 2, this is 0 minus 1, so that's negative 1. Ito ngayon ay negative 1. Okay, so we have here numbers. Sa kanan niya, negative 1, 0. Sa kaliwa, negative 3, negative 4. So, when x is negative 1, ayan, negative yan, ha? So, y is equal to 2 times negative 1 plus 2.
Na-excite si ma'am. Wait lang. Erase. Ay, no. Hala, what happened? Wait lang. So, anong nangyari? Okay. So, when x is negative 1, so magiging negative 1 plus 2 squared minus 1. So, magiging ano to? So, this will be negative 1 plus 2 is 1. 1 squared is 1 times 2 is 2 minus 1 is 1. Nagets? So, negative 1 plus 2 is positive 1. Positive 1 times 1 is, kasi squared siya 1, times 2 is 2. 2 minus 1 is 1. So, meron kang 1. Okay? Now, when x is 0, dito na lang, isipin nyo na lang, wala na kasi akong space. So, 0 to, 0 plus 2 is 2. Tama? 2 squared is a 4. 4 times 2 is 8. 8 minus 1 is 7. Nagets? 0 plus 2 is 2 squared. 4 times 2, 8 minus 1, 7. Tapos mirroring lang 1 and then 7. And then we graph. Ano kayang mangyayari dito? So, when x is negative 2, eto tayo, ang y na ay negative 1. So, negative 2 and then negative 1. Ano nangyari? Okay? From original, nag-move siya sa kaliwa ng dalawa at bumaba ng isa. So, kanina, nag-move siya pa kanan, tumaas. Ito naman, nag-move ng dalawa pa kaliwa, tapos bumaba. Okay? Next, we have negative 1, 1. So, pag negative 1, 1. Ito yun. So, makikita nyo pa ba? Anong kulay naman ang gusto nyo? Green. Sige, let's try green. Pag negative 1, 1. Okay? Next, pag 0, 7. 0, ito yung 0, 7. Okay? Ngayon, pag naman tayo ay negative 3, 1 siya. Negative 3, 1. So, this is negative 3, 1. And then, pag negative 4, 7. Nalito ba kayo kakapanig baba? Wala, maliit ang space natin. Okay, and that's it. Okay, yay! Ang ganda, no? So, dapat madaanan to, ha? Ako naman. Pasma. O, isipin nyo na lang na daanan. Dapat naka-highlights yung mga points, ha? Kasi mahirapan na ako magbura kasi nasa computer tayo. So, ayan na. Ang ganda ng ating graph. Dapat ganyan yung magiging graph nyo. Iba-iba. So, kung meron kayong 5 i-graph, 5 colors, dapat yan para hindi kayo malito. Now, i-interpret na natin. Explain na natin. When, okay, the function, okay, becomes y is equal to 2x plus 2 squared, okay, minus 1, the graph, shifts, ilan? 2 units to the left naman. And 1 unit downward. Okay, medyo mahaba ang video na ito, pero I hope naintindihan nyo. Ngayon, kung nagustuhan mo ang video na ito at talagang naintindihan mo ang discussions natin, please huwag kalimutang mag-like at mag-comment. Mga anak, mag-comment kung napanood, ha. At syempre, i-share nyo din ito sa iba, ha. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Let's spread the love of math. Thank you and bye!